Hello, good evening, good evening. Hmm, malabo. Bakit malabo? Hello, good evening, guys. Ito ulit ako.
Thank you sa nakabidyo dyan. Good evening, good evening. Thank you sa nakabidyo. Sino ba nakabidyo? Sino? Magpakilala ka. Nalambot na naman ito. Ang aga ko antukin. Ano mo? Ewan ko na lang. Bakit akoag-antukin? Power. Kailangan guys, kailangan ako nang makukot ko para di ako antukin. Meron ako pulburon. PG Paras TV, hello. Hello, welcome to my live streaming. Kumusta na PG Paras? Kumusta? Tagal na nating di nagkita.
Thank you, baby po. Ano ba yun? Ang ingay ay. Ano ba? Thank you sa nakabidyo. Wala pa yung mga ano ko. Okay.
Aba Vergara, harang. Good evening, Aba Vergara. Salamat sa paharang. Thank you sa tamsak, Aba Vergara. Good evening. Nalilibang ako sa panunood sa harang. Kumusta na? Hello. Anghang. Kumusta, Aba? Na kita ko yung mga ano mo binibenta mong mga damit. Saan ka ba ngayon? Nasa Batangas? Nanonood ko yung sumasayaw. Sinadin Lost ba yun? Aba yung ano ba yung yung katulad natin mga YouTuber ba, posible ba magkaroon ng ibang moderator, yung taga-upload ng video? Meron bang ganun? Yung iba yung mag-upload ng video mo? Di mo marinig, wala. Di mo marinig. Teka lang Malakas naman Type ko na lang. Hindi, may dapat ikaw mismo. Oo nga.
Kasi yung kaibigan ko, ano siya, TikToker. Tapos, mayroon siyang YouTube account. Ngayon, yung sabi naman ng isa kong kaibigan din, yung account daw sa YouTube, hindi daw siya yung nag-upload ng video. Sabi ko, hindi naman pwede yun kasi bawat account yun sa YT, alam kanya ang kanya yung password. 'Di ba? At saka nakakausap ko siya. Sabi nung kaibigan ko naman na taga Thailand, hindi daw siya yun yung ano, hindi daw siya moderator lang daw yun yung nag-upload. Sabi ko, ha? Ang alam ko kasi, sabi ko, kung sino yung may account, siya rin ang moderator. Hindi pwede sa ibang tao ang mag-ano. Kasi, kung iba ang mag-upload nun, bakit ginagamit niya yung pangalan? At saka, iisa lang ang ang account. Kapag pinindot yung pangalan sa Facebook at saka sa YouTube, iisa ang lumalabas na pangalan. Kung gano'n, sabi ko, kung gayong ganyan, kaya pala nahahack yung mga account niya. Nahack kaya yung TikTok niya nung January. January ba yun? Yung January, nahack. Mabuti na agapan niya, nabawin niya. Million na yung 31.3 million likes na. Tapos yung 2.5 million followers. Kaya, hindi ko lang alam kung ano. Ipapatanong ko nga sa ipapatanong ko nga doon sa kaibigan namin na kasi silang magkausap dahil hindi ko alam hindi kami friends sa Facebook eh. Sa YT lang kami magkaibigan. Tsaka sa TikTok. Pero mahirap kasi hindi niya ako pinalubak sa TikTok. So sila lang dalawa nagkakausap. Ipapatanong ko kung talagang sa kanya yung account ng YT. Kasi kung hindi sa kanya, sayang naman kung ma-monetize. Diyos ko ang views niya sa bawat video niya ang pinakamaliit 400 views, mahigit. Tapos sa TikTok, malaki na rin siguro ang pera niya dun. Kasi kahit ako ilan pa lang yung followers ko, 52 yata. Ang pera ko nasa $12 na siya pa kaya na milyon. Hindi lang nila alam yun na merong pera sa TikTok. Kaya sabi ko dun kay April, kaibigan ng babae na nagsabi sa akin na hindi niya daw account mismo yung account doon ng moderator.
Sabi ko, hindi pwede yun sa YouTube. Hindi ka pwede mag-upload ng video mo na hindi sa'yo. Dahil yung account nun, doon sa may-ari ng cellphone na ginagamit mag-video at mag-upload. Anong mga binibenta mo, Aba? Aba, anong mga binibenta mo? Makain ako ng chichirya. Inaantok ako kanina. May ano ka, pantalon na maong. Kaso ang layo mo naman. Nakita ko kasi kanina yung post mo na may pantalon. Pabango, marami akong pabango na expire na lang. Hindi nagagamit. Hindi naman tayo pwede magpabango dito ng bahay lang. Mahaba na naman buko. Papagupit na naman ako. Ibang klase yung anghang nitong chichirya na to. Nakasweldo ka na, Aba. Nakuha mo na yung pin mo, ah. Ilang buwan mong hinintay yon. Hindi pa. Nakumpleto mo na yung $100. Nakapag-ano ka na ng bangko, ng bank account? Ako hindi pa. Hindi pa ako nag-open. Ang balak ko nga, pupunta ako sa Pag-ibig Pan. Pupunta ako sa Pag-ibig Pan. Papalitan ko yung aking ID. Kasi yung ID ng Pag-ibig Pan, may ano na sa bangko. Magkano ano ngayon sa BPI? Open account. Hindi kasi ako makalabas-labas dito eh. Sana ay pagin mo. Sapa uy.
Hi. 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 Wala akong anak ngayon. Iniwan ko. Nasaan na yung dalawa? Doon. Sa malamig na lugar. Hindi pa kumain ng ice cream. Minsan man ang lasa nitong maputi na to. Ano yan? Meron manghang. Ayaw ko mag-refresh. Naantok kasi ako kanina eh. Bukas na. Ay, Ngayon na. ito na ako eh. Malapit na pala ako matapos. Ang bilis ng isang oras. Salamat, Aba, sa iyong pag-ibig. Nandiyan pa si Baby para siyata. Baby para nandiyan pa siguro. Halaman, wala kang tindang halaman. Sama ng lasa. Ang ingay naman yan, Hilip. Sikas dida. Ilang buwan mo inantay yung pin mo, Aba? Good night, everybody.
5 minutes na lang. Ako'y magpapaalam na. Tapusin ko lang yung aking harang. Thank you sa pabidi-bidi, aba. Tapusin ko lang yung aking harang at ako'y magpapaalam at mag-isang oras na din ako. Wow. Thank you, aba, sa yung super chat. Thank you. Thank you. Ayan. May lamok. Isang oras na pala ako. Tapusin ko lang yung aking Kailan ka mag-i-LS aba? Di ka na nag-i-LS, no? Busy. Oo, ako nga eh. Bira lang ako every other day lang. Wala akong panahon. Sa gabi lang ako nagkakaroon. Minsan wala kasi akong load yung wifi ko. Walang load. Yung wifi ko kasi niluludan lang. Kaya dito ako sa kusina
la-live kasi yung wifi ko nalagay ko doon sa labas doon sa hagdan na yun. Malakas ang signal. Pag sa kwarto kasi namin, mahina ang signal, 2 bar lang. Minsan naglo-loading ako. Dito ako sa kusina. Salamat sa iyong palipad, Abang Vergara. Wala yung mga katim. At busy sila, busy. Teka lang, meron na ako pupuntahan. Hindi naman mga gwapo tong ano na to. Grupo na to, nagpaka-make up. Hindi ba pwedeng tagal naman itong commercial na to eh.
Nagpapamik ko. Yan, Aba, thank you. Ako'y magpapaalam na. Salamat. At bye-bye. God bless. Gabi na. Anong oras na ba? Alas 10 na. Bye-bye, Aba. Bye-bye, PG Paras. Nandiyan ka pa ba? Thank you. Bye-bye.